Simula hanggang ngayon, isang naging layon. Magkaisa ang magulo, nakikinan ay magutong. Ngayon tayo mula sa hamon ng nakaraan, niyamos ang mga puso at paniniwala ang ginhawang para sa kawalan. Pagsako'y namuntay, bunga ng bawis, sugo at buhay. Kapayapaan, katanungan ay ating nang nakamtan. Alhamdulillah, sa puso't isipan. Ang lahat kong umimlay na nagbuwis ng buhay, nasa piling na ng may kapal. Pagsako'y namuntay, bunga ng bawis, sugo at buhay. Kapayapaan, katanungan ay ating ang nakamtan. Alhamdulillah, alhamdulillah, pagpalain mo sa mundo. Ang programa registration ng balita at ikaw ay tumatalakay sa mga isupang kasalukuyan at nakaraan. Politika, opinyon, komentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang.
female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, time check natin. Sa umagang ito ay 57 minutos. Pasado po alas 6. Okay, araw ng Friday naman. Juma prayers, no? Okay, first prayers po after Ramadan natin mga suki, mga kababayan. So, maya-maya mag-prepare tayo, no? Ang kalendaryo natin sa umagang ito, Abril 12, 2024. Okay, mga suki-suki natin. Okay, sa News Online mga suki, no? Okay, po papasok po ang consolidated news natin sa umagang ito. Okay, sa apps po ng ADLSN TV News Online Corporation. Okay, sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa. Okay, kasama po sa Serbisyo Publiko Tinig ng Mamamayan. And then, ugnayan natin, okay, sa loob, sa labas ng bansa natin. Okay, kasama po sa programa mga kababayan na ng Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga sa inyo. Good morning sa lahat mga suki, mga kababayan, no? Breaking news, mga kababayan, no? Okay, kapapasok lang ng balita, itong leader po ng Hamas, political leader po ng Hamas, breaking news. Okay, binigay po ng mga ay masipag magbigay ng news dyan po sa bakbakan yan. Israeli airstrike kills 3 sons and several grandchildren of Hamas political chief Ismail Haniyeh. Okay, kasi itong State of Palestine, kasi recognized na rin State of Palestine. Okay, dalawa yan faction mga suki, mga kababayan, no? Ay ang faction ng ni President Mahmoud Abbas, no? At saka kasalukuyan ng Prime Minister nila ay si Muhammad Mustafa, no? Okay, ng Palestinian Authority. Dalawang faction niya. At saka yung faction po nila sa Gaza Strip nila, Ismail Haniyeh, ito mga suki, mga kababayan, no? So, ayon po ito sa breaking news, Hamas leader Ismail Haniyeh confirmed that an Israel airstrike killed 3 of his son. 3 po ang anak ni Ismail Haniyeh na patay rito mga suki, no? And several of his grandchildren as they were visiting relatives in the Al-Sati refuge camp in northern Gaza. Ulitin ko ang balita ito, no? Breaking news, binigay ng mga yung hindi pa nakakalam. Israeli airstrike kills 3 sons and several grandchildren of Hamas political chief Ismail Haniyeh. Hamas leader Ismail Haniyeh confirmed that an Israeli airstrikes killed 3 of his sons and several of his grandchildren as they were visiting relatives in the Al-Sati refugee camp in northern Gaza, no? Ganon po katindi po ng tracking system, technology po ginagamit po ng Israeli Internal Defense Forces mga suki, no? Kahit saan ka magtakbo dyan sa loob ng bakbakan yan, matrace ka ng kanilang tracking system mga suki, no? Okay? So, ginagamitan po ng artificial intelligence technology. Okay, mga kalaban po ng Israeli government mga suki, no? Okay, pinamunuan po ng deadly, okay, leader po itong si Benjamin Netanyahu, no? So yan, ulitin ko 3 beses, okay, para sa breaking news ito mga kababayan, no? Ulitin ko, Israel airstrike kills 3 sons and several grandchildren of Hamas political chief Ismail Haniyeh.
Hamas leader Ismail Haniyeh confirmed that an Israeli airstrike killed 3 of his sons and several of his grandchildren as they were visiting relatives in the Al-Sati refugee camp, Northern Gaza, no? Ayan. So, 3 beses na binasa natin ang breaking news, mga suki, mga kababayan, no? Grabe, matindi. Okay, katatapos lang ng Edil Pitir Festive, yan po nangyari po, mga suki, no? Talagang tinutugis po ang mga leader po ng Hamas. Okay, dyan po sa Hamas militant, Hamas resistant, dyan po sa loob mismo po ng teritoryo po ng Palestine State, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. So, recognize natin po ang Palestine State, pati UN na rin ay binigyan ng permanent member po ng UN ng Palestinian State, mga suki, no? So, kasama po ang programa mag-recognize, okay, ng Palestine Estado po, mga suki, mga kababayan, mga tagapakinig, no? Okay. Ako pa lang hindi mag-recognize. Yung UN nga ay gusto-gusto nila ma-recognize po ang Palestino po, mga kababayan, na may karapatan, okay, magkaroon po ng Estado, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. So, yan po ang unang balita. Okay, mainit na balita. Okay, after Ramadan po dyan po sa bansang yan, mga suki, mga bansang Israel at sa bansang Palestino, mga suki, mga kababayan. Ayan. Grabe, no? Ayan. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, sandali lang. Anong susunod na balita? Gentleman agreement po, mga suki, mga kababayan pa. Okay, pursuhan natin. Okay, maging controversial po ang gentleman agreement, mga suki, mga kababayan yan, no? Ayan. Ang Bureau of Legislation bilang balita at iba ay tumatalakay sa mga isupang kasalukuyan at nakaraan. Politika, opinyon, komentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, sandali lang. Hanapin natin po ang susunod na kung ano po pwede ang masasakuan natin gentleman agreement, no? Okay. Ay, naku. Excuse me. Okay. Okay.
Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, itong gentleman agreement kasalukuyan po ba controversial issue. Okay, pinupukol po ng administration po ni kasalukuyan presidente natin. Okay, President Bongbong Marcos Jr., no? Okay, na kasalukuyan na sa Estados Unidos, okay, sa Washington DC, okay, mag-attend po ng trilateral summit nila, no? Okay, lumalabas itong gentleman agreement, no? Hanapin mo sa mga Google mo, okay, hindi mo makita po na meron na itong formal agreement, no? So kung ay tingnan mo, ibig sabihin po ay secret agreement ito, mga suki, mga kababayan, no? So alam mo na, pag secret agreement, hindi natin alam kung anong laman ang usapan ito, secret, okay? Itong gentleman agreement, mga suki, no? Okay, parang in-expose ito ng mga diplomasya, okay, ng Chinese regime, okay, na meron po gentleman agreement ng former president okay, Duterte administration, at saka ito si Jinping, mga kababayan, na okay, China has insisted on the existence of a gentleman agreement made during the former President Rodrigo Roa Duterte tenure. To note, Malacanang has already denied the existence of a such promise. Okay, nilabas mo ng okay, Chinese government, kaya lumabas itong gentleman agreement, mga suki, no? Okay, China insists gentleman agreement and the Duterte administration, mga suki, mga kababayan, no? Okay, China's foreign ministry spokesperson Mao Ning accused the Philippine government of going back on its promise to tow away BRP Sierra Madre, but to note, Malacanang has already denied the existence of such promise, no? So, anong magawa mo kung wala naman nakasulatan, mga suki, mga kababayan? Okay, verbal agreement lang nga tayo, mga suki, okay, between kung meron man, no? Allegedly, para safe tayo, accordingly, kung meron man verbal agreement, kung walang dokumento po, mga suki, mga kababayan. Ang problema, okay, kung talagang meron document itong gentleman agreement, mga suki, no? Between former President Rodrigo Roa Duterte at saka itong si Xi Jinping po ng Chinese regime. Okay, so in-insist nila, okay, na meron po gentleman agreement, no? So, ano ang masasabi natin ito, mga suki, mga kababayan? Kantay tayo kung meron talagang okay, itong gentleman agreement, mga suki, no, between dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at saka itong Chinese government. China insists gentleman agreement under Duterte administration, no? Okay, kaya nga okay, pinus nila na kuan, no? O sa caption ito, matingnan natin. Okay, President Rodrigo Roa Duterte gives his intervention as he joined after leader from the Association of the Southeast Asian Nation, ASEAN, member countries, the Republic of Korea, people of Republic of China, and Japan during the Special ASEAN Plus 3 Summit on COVID-19, video conference at the Malago Clubhouse in Malacanang
on April 14 to 2020 ASE memorandante presidential photos. Ayan po mga suki, ang file photo ito mga suki, no? So, basahin po natin ang detalye ng balita. Manila, Philippine, China on Thursday insisted on the existence of a gentleman agreement made during a former President Rodrigo Roa Duterte tenures. Okay, in the press conference, okay, foreign ministry spokesperson Mauning once again accused the Philippines of infringement, of infringing, parang infringement ba? Okay, no copyright infringement intended. Parang mga ganon. On China's territory, further claiming ownership of a Ayungin Soal ba o Sol? Soal. Diretsohin na lang natin, no? Which is called Ren's Ideal sa kanila mga suki, no? Sa atin Ayungin Soal, sa kanila Ren Ideal. Ayan po mga suki. Mao then accused the Philippines government of going back on his promise to do away BRP Sierra Madre, but to note, Malacanang has already denied the existence of a such promise, no? Ayan. So, second, the Philippines denies the existence of the gentleman's agreement reached with China under the Duterte administration and has repeatedly infringed on China's sovereignty in those water-made provocation, said Mao. Ayan po mga suki. Mao, okay, Mao Zedong, no? Mao remarks came after President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. said he is horrified by the idea that the country's sovereign right in the West Philippine Sea might have been compromised by the so-called gentleman agreements between Duterte and China, no? Ayan. Okay. Former presidential spokesperson Attorney Harry Roque earlier claimed that Duterte's verbal agreement with China indicated that the Philippines may only deliver water and food to the BRP Sierra Madre, grounded in Ayungin Soal, but not construction materials to be used for its repair. But Attorney Roque, disclosure was denied by former presidential advisor Salvador Panelo, who claimed that the former president did not enter in any gentleman agreement. So, legal counsel ito mga suki, no? At saka spokesman. Ayan. Wala daw. Eh, siyempre kung meron alam po ni Sal Panelo mga suki, mga kabayan, no? Mga kababayan. No such gentleman agreement whatsoever from former President Duterte and from former Defense Secretary Delphin Lorenzana, former Interior Secretary Eduardo Año, and me were with him. Okay, during the official visit to China, Panelo told, okay, Manila News. Okay, mga suki, no? Ayungin Soal, on the other hand, sit well within Philippine territory. Ayungin Soal is 423.13 nautical miles from the Paracels and 617.39 nautical miles from the Chinese mainland, clearly beyond the 200 nautical miles maximum maritime entitlement for an exclusive economic zone under the United Nations Convention on the Law of Sea. The Department of Foreign Affairs earlier said, no? China cannot therefore
lawfully exercise sovereignty over it, added. O yan. So talagang malaking okay, issue ito mga suki mga kababayan na. Okay, so hanggang ngayon, hearsay kung wala namang agreement po na pakita po ang kasalukuyan administration, no? Okay, no? Pero ang problema ko, ina-insist po ng Chinese regime na meron po gentleman agreement mga suki mga kababayan, na. Okay, sandali lang. Hanapin natin ang iba pang balita mga suki, no? Ayan. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, ang mga balita ito brought to you by Minded Global Food Lines Corporation mga suki. Okay, bisitahin naman ang mga physical store natin, na. Okay, para makabili kayo ng mga stock, okay, ng Minded Global Food Lines Corporation, na. Okay, marami kayong makuha doon. Okay, kung pumunta kayo sa physical store niya mga suki mga kababayan, na. Ayan. So, yan po ang matinding politics talaga ito mga kababayan, na. Matinding issue ngayon. Okay, debate po ng kasalukuyan administration at saka former president grupo po ng itong Duterte administration, no? So issues para 2025 ito talaga klaro. Okay, klaro talaga mga suki. Okay, ayan. Okay, baka ma-12-0 naman kasi ang kalaban pagdating sa 2025 election mga suki mga kababayan, no? Ayan. So, maraming mga gimmick. Okay, alam mo naman sa politika, sa propaganda po ng politika mga suki, no? Malapit na ang 2025. Ang isang taon na ngayon, halos hindi maramdaman mga suki, na. Okay, mahigit isang taon na lang, na. Okay, ilang buwan na lang mga suki. Pagdating ng July 1, isang taon na lang po, election na ng midterm mga suki mga kababayan, na. Okay, so maghanda lahat. Pati regional government po ng BAR maghanda na. Okay, ang United Bangsamoro Justice Party at saka Istihad, itong political party naman ng Sultan Kudarat, at saka itong BUP ng Basilan, okay, kusog-tausog ng Holusulu. Ayaw kung tawi-tayo kung ano man dinadala ng party mga suki, no? At saka itong meron din na sa Lanao del Sur, okay, itong si Adjong. Ayan, kompleto po mga party-party mga suki mga kababayan, no? Ayan, Basilan Unity Party, okay, ni Mujib Hataman, at saka kusog-tausog, okay, ng Abdul Sakurtan ng Holusulu, no? Hindi ko alam si Ismail Salih, Mang Salih, kung ano naman ang party niya, no? Okay, sa Lanao, meron na party sila mga suki, no? Kasi pagdating sa mag-upo na sa susunod na parliamentary member ng BARM, kailangan may party po, okay, para makabuo po government of the day po mga suki mga kababayan, na. Okay, kasalukuyan under appointees pa sila. Okay, ang government of the day ay pinamunuan po ng majority ng MILF mga suki, no? So hindi na natin alam po sa after election yan, maka-majority pa yung MILF, okay, o kaya ang MNLF, hindi na natin alam, no? Maka-majority kaya ang Ittihad Party, makabuo kaya ang BUP, Basilan United Party, and then makabuo kaya si Abdul Sakurtan, o kaya makabuo kaya si Mang Sali kung may interested Chief Minister. So hindi natin alam po mga suki mga kababayan, no? Ayan, o kaya si Bombi Tadyong, ganun lang yan. O kaya ang grupo nila Datuteng, manguda dato po ng
Sultan Kudarat, no? Secretary Datu Teng. Okay, Manguna Datu. O kaya, hindi natin, itong mga buluan naman, ang mga buluan na political party po, wala makasiguro. Sa politika kasi, bilog ang bola po mga suki, mga kababayan na. Okay, so yan po ang asahan natin sa 2020 election po sa Buwan. Okay, at saka election midterm mga suki, mga kababayan na. Okay, PDP laban pang mag-majority sa 2025. Hindi din natin alam mga suki, mga kababayan na. Ayan. So, sabi po ng latest surveys ng Okta, okay, sumikat naman daw ang Speaker of the House. Okay, si Martin Romualdez. Okay, may balak din ay mamuno po sa bansa natin mga suki na. O kaya si Amy Marcos. Okay, so Amy Marcos, baka may balak din ay mamuno po sa Pilipinas mga suki na. So wala ayan. O sa balak ng alanganin, purubitin lahat yan hanggat hindi po okay lumabas ang resulta po ng election sa 2025 midterm election na. Ayan. So ang Pangulo hanggang 2028 pa, wala pang problema. Okay, pagkatapos noon ay pa-exit, and then ay maghanap kung sino po kapalit ng okay, residence po ng palasyo mga suki, mga kababayan na. Tayo ay may karapatan mamili po kung sino naman ang sunod na residente, okay, ng palasyo. Kaya sinabi ko, mag-election sa 2025, okay, and then mag-election sa 2028. And then after that, pa-exit na po ang Pangulo ng Pilipinas mga suki. No? So wala tayong problema. Okay, kaya yung PI ay dapat titigil na po mga suki. No? Mag-election na lang tayo para okay na okay po ang bansa natin na. Okay, kasalukuyan maganda naman ang mga ekonomiya natin na. Okay, lalo na control po ang inflation. Okay, dito sa ekonomiya, sa figure po ng pamahalaan natin, sa mga data binigay ng pamahalaan natin, dito tayo okay maniwala mga suki, no? Pag maganda, okay yan para sa sambayanan. Pag masama, masama rin sa okay, sa sambayanan mga suki, no? So yan ang binabantayan natin. Ako yan ang binabantayan ko, figure. Okay? Kaya nga hindi makalusot mga figure sa programa ko. Yan po ang basehan na barometer, talagang binabantayan ko ang figure. Okay, ng bansa natin, no? Kahit paanong kwento, okay, sinasagot po yan ng figure. Okay, ng ekonomiya, ng pinansa at saka ekonomiya ng bansa natin. Mga data, mga percentage na yan, mga inflation na yan, iyan po magpatunay na tayo ay stable, okay, ekonomiya po ang bansa natin, no? Ang ekonomiya ng bansa natin. So yan po, lagi ko tinutukan mga suki, inflation yan, okay, kung ano po ang lagay ng bansa natin, kasi naintindihan natin po, no? Yung global economy, local economy, regional economy, naintindihan po ng abang lingkod mga suki, mga kababayan, na. Okay, naintindihan na. Maganda ba o masama? Okay, mga pumalakad ng pamahalaan, alam po ng inyong abang lingkod mga suki, mga kababayan. Okay, sa kanyang programa. Okay, sandali lang, hanap tayo ng ibang balita, no? Ayan, hindi po pwede dayain po si Abdul Jaman Damahan, no? Okay, sa mga figure-figure na yan. Ayan, sige. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice.
Okay, yung sumasagit-sit yan ang gusto ko palitan kasi sa kalumaan na itong mga gamit natin, meron sumasagit-sit. Yun na gusto ko palitan itong mga equipment dito po sa loob ng studio, no? Yung ganun ba? Oh. Nawala naman. Okay, minsan may sumasagit-sit mga suki, no? Pag ipatugtog ko ito, may sumasagit-sit, no? Okay, paminsan-minsan wala po mga suki, no? Okay, ayan. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice. Okay, ang susunod marinig nyo, Israel Military Assassination Policy. Okay, yung katulad mga pagpunteriya po sa leader ng Hamas, no, si Ismail Haniyeh, tatlong anak, okay, na nasawi. And then pati mga grandchildren niya, mga suki, no? Yan, Israeli military policy, pakinggan natin kung ano po ang polisiya nila, okay, tungkol dito mga suki, no? Ayan. 3 sons and 4 grandchildren of Hamas political leader Ismail Haniyeh assassinated in Gaza. Their names added to a long list of people killed by Israeli targeted operations worldwide. So why does Israel pursue such a policy? And what's its impact? This is Inside Story. Huwag kayo alis, ha? Okay, kuha muna ko ng tubig, inumin ko. Hello, welcome to the program. I'm Sahil Rahman. The 7 family members of Hamas political leader Ismail Haniyeh, assassinated by Israel on Wednesday in Gaza, are the latest victims of Israeli targeted killings. Israel has been doing this around the world for decades. The reputation of its overseas intelligence arm Mossad has become part of Israeli propaganda in cinema and TV serials, a license to kill anyone Israel considers an enemy. The niceties of international law are ignored, as are the politics or criminal repercussions of such acts. So is this tactic an official policy of Israel? And if so, what's its impact, or is it just about vengeance? We'll put that to our guests in a moment, but first this report from Katia Lopez-Hodayan. It was a targeted Israeli strike in Gaza City that assassinated 3 sons and 4 grandchildren of Hamas political leader Ismail Haniyeh. He says the killings will simply strengthen Palestinian determination. They believe that if they kill or assassinate leaders or their next of kin, that we will abandon our people, that we will abandon our resistance. They are mistaken. This noble blood that is spilled, including my own children, will harden our resolve, make us more defiant, more adamant to continue to march on this road, the road of struggle and resistance, until we win our freedom and the lawful rights of the Palestinian peoples are restored. The attack follows Israel's bombing of Iran's consulate building in the Syrian capital Damascus that killed several top Iranian officials earlier this month. Another suspected Israeli drone strike in Lebanon's capital back in January killed Saleh al-Nouri, the founder of Hamas's armed wing. Palestinian leaders say those killed are quickly replaced. We are a resistance movement, and the resistance must be victorious. The resistance will be victorious. For decades, Israel has assassinated people in the occupied territories and abroad, Palestinian leaders and Iranian scientists among them. According to studies by Israeli author Ronan Bergman, up until 2018, Israel assassinated 2,700 people worldwide. In the past, leaders who have rallied for a 2-state solution have also been targeted. Palestinian President Yasser Arafat died unexpectedly in 2004. Many suspect Israel may have been behind his death. Now, decades later, the war in Gaza has reignited past tensions and fueled new ones. Some believe the Israeli assassinations of Haniyeh's family were intended to derail negotiations between Israel and Hamas.
Bibi and I had a long discussion. U.S. President Joe Biden is pressuring Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu to reach a ceasefire. But many now say Israel's continued use of assassinations will further risk the long-term prospects of peace in the region. Katia Lopez-Obayan, Al Jazeera, for Inside Story. Let's bring in our guest now. In Tel Aviv, Ilan Pape, Professor of History at Exeter University in the UK. In Boston, Rami Khoury, Distinguished Public Policy Fellow at the Islam Palace Institute at the American University of Beirut, a columnist and analyst. And in Pittsburgh, Pennsylvania, Colin Clark, Director of Research at the Sufyan Group, specialising in the future of terrorism, security and transnational crime. Very warm welcome to you, gentlemen, on this edition of Inside Story. Ilan Pape, can I come to you in Tel Aviv first? We've got the facts there. Israel says that those that were killed yesterday were Hamas terrorists and collateral damage. The Palestinians say they were the children of Ismail Haniyeh. It's all about the narrative, isn't it? And the message getting out to the international audience. Yes, thank you for having me in your program. Yes, I think it is about the narrative, and it's also about how detailed a lie can be. Part of the Israeli narrative, although this came out in English, but definitely in Hebrew, was that this was a decision taken by a very junior officer who took the decision in a blink of a moment because of the intelligence that he received, which I think is a lie. I think Israel knew exactly who they targeted. They knew these were the sons of Ismail Haniyeh. I do think also that they knew that there were grandchildren there but didn't care. And therefore, it's not just a matter of one narrative against the other. It's really a fabricated kind of an explanation for something that, the pictures themselves tell the story in a very clear way. But I do agree, if I may just add something, although there might be an immediate reason for this, as your reporter has mentioned, that Netanyahu wanted this act in order to derail the negotiation, which is definitely a feasible and probable explanation. One should remember that the Zionist movement, even before the creation of the State of Israel, targeted Palestinian political elites, cultural elites, out of this kind of Orientalist belief that if you hit the elites or the leaderships, you have an easier way of, or easier time in oppressing and repressing the people you want to colonize, ethnically cleanse, or imprison in big prisons as they did in the West Bank and the Gaza Strip. Sure. So I think there's also an historical structure here, and probably also more immediate reasons, and I'm sure we'll talk about them a bit later. Indeed, we will unpick this as we go along, hopefully quite deeply. I just want to get to Rami Khoury about this, because the impact of such an assassination, however you want to describe it, assassination, targeted killing, it has an impact, it surprises and it shocks. That's what the Israelis want. It's what the reaction might be from the Palestinians in the short term and the long term to this. Well, the Israelis have shown clearly since the pre-state Zionist days, really the last century, they're very good at killing Palestinians. They're very good at ethnic cleansing, expanding colonial settlements, cajoling Western imperial powers to helping them set up their settler colonial apartheid state. They're not very good at understanding the realities of how people in Palestine and Arab countries actually behave as human beings. And they behave actually exactly the same as Jews and Israelis behave. That if you're subjugated or tortured or deported or humiliated, you react with resistance. You fight back. You may not fight back immediately, but you fight back. The whole growth of Hamas, Hezbollah, now Ansarullah in Yemen and others, this phenomenon of the last 40 years has profoundly changed the landscape of the Arab-Israeli conflict and the regional picture. And the Israelis and the Americans with them, I think, don't understand that the people are willing to fight. They know they're going to get killed. They don't
shy from taking actions or making statements against Israel, and the Israelis just keep practicing this policy of trying to kill others without any real impact, because the Arabs, the Hamas, the Hezbollah, and others are prepared for this, and there are lines of succession that are very clear. So this is a real problem for the Israelis, how to come up with a better policy, that failed one that they continue to use now. And we'll talk about those lines of succession as well in the programme. Colin, if I come to you in Pittsburgh, I mean, targeted killings are justifiable from the Israeli point of view. They've been going on for decades, not just in the occupied territories, as our report did say. Why has this specific Israeli policy that's been running for quite a long time, is very evident and obvious, allowed to continue in the international domain without any obvious sanction from the US, from Europe in general? Yeah, well, I mean, it would be difficult for the United States to say much credibly, given the way the United States has, engaged in the global war on terrorism. I think, basically setting a precedent for targeted assassinations of terrorists without due process, without trial. Yeah, but this goes far beyond the United States. This is something that the Israelis have touted as an effective counterterrorism tool. There's been many books, many studies written on targeted assassinations as a counterterrorism policy, and so what we haven't seen is targeted assassination bringing success. Often it's the opposite. They're removing leaders, and in the process, up through the ranks come even more battle-hardened, more extreme leaders. They're eliminating people that they could probably do business with. I'd suggest looking at the case of Northern Ireland, where Jerry Adams and Martin McGuinness were labeled terrorists by the British, but ultimately those are the people that delivered peace. Indeed. Rami Khoury, let me just bring you in again with Colin here, that if Russia does this, and we've seen this quite openly in the last few years, such as the poisoning of Litvinenko in 2006, Sergei Skripal in 2010, George Markov, the very famous poisoned umbrella incident in 1978 on Waterloo Bridge. There's a lot more as well. There were sanctions galore on Russia. Colin, Israel does it in the name of self-defense or post-Holocaust revenge or terrorism. No one bats an eyelid. Yeah, so this is something that the United States has failed consistently to bring pressure on the Israelis, with regard to the way that they conduct counterterrorism. The Biden administration has probably brought in more pressure than some previous administrations, but even there, and especially in election year, you're reaching kind of the maximum amount of pressure you're likely to see. I think the Biden administration has mishandled this conflict in many ways. But there's a big growing rift between Biden and Netanyahu, and it's one that's likely to get worse before it gets better. Rabbi, can I bring you in on that? Yeah, sure. There's a kind of standard, double standard or hypocrisy or imperial behavior that big powers use, the British, American, Russians, all over the world, that they're allowed to break the law, they're allowed to kill with abandon, but other people cannot do that and must be held accountable in front of some kind of court or possibly sanctioned. This is how imperialism works, and this is what the Zionists successfully played on, starting in 1910 or so. They got the British the power of the day to support them in creating a Jewish homeland and an Israeli state in a land that was 93% Palestinian Arab, and then the Americans after World War II became the big imperial Western power, and that's where Israel has focused its lobbying and gusto ko lang ang puntos nyo, ang puntos ng yung in-interview nila, no? Okay, yung igugutom ba yung mga kalaban nila po, mga suki, no? Pinapahirapan, igugutom. Okay, sa pamagitan po ng maraming mga style, okay, pagpahirap po sa kalaban ng Israel, mga suki, no? Itong policy po ng Zionist movement po sa buong mundo, mga suki, no? Okay, matapang din sila magsabi po, okay, ng mga ganon. Yung guest po ng isang programa ito, mga suki, no? So, igugutom, pahirapan, okay, mga kalaban po ng Israel, no? Yan mo po mga movement nila, okay, sa buong mundo po, mga suki. Itong Zionist movement, political movement po, nakakatakot, mga suki, no? Ayan. Pag kumakalaban ka sa kanila, ang ganti sa'yo,
pahirapan ka, hanggang i-assassinate ka. Okay, lahat, pati pamilya mo, talagang pinapahirapan nila mga suki, no? So, yan po ang mga movement. Okay, dapat po maintindihan natin po mga suki, itong Zionist political movement mga suki, no? Ayan. Continue natin. They still have Israel still has immense pressure on the White House, much of Congress, and some state legislatures in the U.S. And every other dimension of American politics, the ability of Israel to expect complete support has frayed badly and is fraying quickly in campuses, the labor unions, the media, all kinds of the churches, other institutions. But you still have the White House pretty much giving Israel everything it wants, even though, as Colin said, there is now verbal scolding. But the verbal scolding from the White House. Can you imagine ang magsuporta? Media, ng mga media. Kasi karamihan ng media hawak po ng itong Zionist, ng Jews, karami ng kalaki ng mga media sa US. Okay, lahat-lahat na bangko, media, lahat-lahat na hawak po ng itong Hudyo mga suki, mga kababayan sa buong mundo. Except ito ay ang ADLSN TV News Online na corporation ay wala pong maghawak sa kanya, no? Allahu Ta'ala po maghawak itong news natin para sa lahat mga suki. Walang maghawak ito. Ang news natin po, Allahu Ta'ala po maghawak sa kanya, no? Okay. At saka hindi din tayo payag hawakan po ng kanino. Papayag lang tayo ng hawak ng news ito, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala mga suki, no? Okay. So, yan po ang ka-powerful po ng mga organization ito sa buong mundo, no? Media, bangko, lahat-lahat na mga malaking corporation sa daigdig po, halos sa kanila na lahat mga suki, no? Kaya pinakamaraming bilyonaryo po ay sa kanila mga suki, no? Okay. Kasi magaling sila. Tama po analysis ito ng isang professor ata ito, no? Ayan. Is paired with massive new weapons transfers and financial aid and no real diplomatic pressure at all. So we have to push people on what they do. What the Americans do is basically say, keep killing, we're going to be with you. Ilan Pape in Tel Aviv, can I just get your opinion on certainly what the answers that we've just had, but about this policy of targeted killing? I mean, through the years and the decades since the establishment of Israel, the narrative of how you describe in Israel Palestinians or Arabs must have changed, especially when we had incidents such as the Oslo Accords, peace with Egypt. You know, not everybody was the enemy. Now, how is it perceived? Yeah, first of all, just to agree with the other two guests, I've just finished a book called Lobbying for Zionism on both sides of the Atlantic, and it's very clear that both in Britain and in the United States, the lobby is more than 100 years old, and therefore works by inertia. There's no need to tell Biden what to say when it comes to not scolding Israel for its policy of killing. And therefore it will take quite a while before this kind of impact on the American political decision making will change, although as I think Rami mentioned, the civil society has already changed, and therefore I think we should be more optimistic about future changes in American policy, but not in the immediate future. Now, for your question, I do think that the exception is the dehumanization of the Palestinians. Okay, kaya counter natin na yung mga umat, okay, yung Muslim ang counter natin. Okay, dapat malakas sa ekonomiya natin, no? Itong tayo mga tinatawag ay maniwala sa agama Islam, no? Para ma-counter natin mga movement ito, kailangan malakas pa ang ekonomiya ng yung Muslim Ummah. Kailangan ang banking system po ng Muslim Ummah malakas. Kailangan po yung mga estratehiya pag negosyo ay malakas. Okay, ang pera natin malakas.
ang investment natin malakas po itong mga na tinatawag Muslim Ummah, no? So kung hindi malakas yan, yung mga ekonomiya natin, banking system natin, development natin, ay wala. Hawak nila po lahat mga suki, mga kababayan, no? Hawak nila. So kung magawa natin bilang mga minority, bilang mga Muslim Ummah, at least man lang competition po sa ekonomiya sa buong daigdig, mga suki, mga kababayan, na yon lang ang pag-asa natin, makabalanse tayo sa mga utak ito ng mga panirang utak ito sa buong mundo, mga suki, no? So anong gagawin ng mga Islamic nation na yan? Palakasin ng ekonomiya, palakasin ang banking system nila, palakasin nila lahat para mabalanse po ang ekonomiya ng mundo, mga suki, no? Ayan. Paano mabalanse? So, yan po lang ang solusyon. Ang makikita po ng inyong abang lingkod ay ang dapat ekonomiya po ng Muslim Ummah ay malakas na malakas po sa daigdig, mga suki, no? So, yan, magkaroon po ng balanse. Hindi po nila hawak ang lahat. Hawak natin ang atin sa kanila. Wala tayong pakialam sa kanila. Kahit anong system gagawin nila. Pero ang system po ng Sharia, Islamic compliance po ng bansang Muslim ay dapat po ay gawin nila, mga suki. Mga leader natin. Leader natin dapat labanan sila sa utakan. Hindi po ay pamagitan ng gera, pero labanan po sa utakan po, pamagitan po ng economic struggle, financial struggle, lahat-lahat na po, mga suki, no? Para mabalanse itong ang daigdig, mga suki, mga kababayan. Sa kasalukuyan, mayaman po ang mga Islamic nation. Sa totoo lang, mayaman po, mga suki, so yan po ang dapat po gawin mga Muslim leader, na itong movement nila, paglupig po sa agama natin, agama Islam, yan po dapat ang gawin natin, no? Pamagitan ng financial institution, malakas. Pamagitan ng banking system, malakas. Pamagitan po ng ekonomiya, malakas. Pamagitan ng negosyo, malakas. Pamagitan ng development, malakas. And then number one po dapat gawin natin, itong paniwala natin sa agama natin, no? Yon ang number one po, ay palakasin po ng mga religious organization po sa buong daigdig, mga suki, mga kababayan, no? So sa ganon, ay yan po, balanse. Wala silang magawa po, mga suki. Hindi na kailangan maggera. Para sa akin, hindi na kailangan maggera. Pamagitan lang ng competition, yung binabanggit ko, hindi na po kailangan maggera. Kuwan na yan, tabla na yan. Pag magkaganon po ang mga institution natin, pagpalakas ng institution natin, hindi na kailangan ng gera. Tabla na po, mga suki, mga kababayan. Pero kung hindi ganon ang approach natin, hanggang maubos po ang tayo, wala po. Talagang uubusin nila po ang mga magagaling. Ayan. So yan po ang movement po ng Zionist political organization. Talagang durugin ng ang atin. Ang religion natin, mga suki, mga kababayan, na. Dinurog na nga, inumpisahan na nila. Pero hindi. Kasi best ang guidance natin po. Guidance ng Islamic faith as the best among the best. Wala po tatalo. Hindi, I promise natin, hindi tayo matatalo, mga suki, no? Sa guidance natin ay ang binabasa natin araw-araw. Yung mga guidance po binigay po ng iniwanan natin ni Propeta Muhammad, peace be upon him, no? Hindi tayo malinglang po, mga suki. Kung maintindihan natin ng agama natin, hindi tayo malinglang. Kahit panong gawin nila, hindi po malinglang ang tayo po maniwala sa agama Islam, no? Hindi kaya linlangin.
Kasi kompleto sa atin eh. Sila kumukopya lang sa atin. Okay, kumukopya lang sa atin. Sa atin kompleto mga suki, mga kababayan na. Kaya itong struggle ko, okay, araw-araw ginagawa ko, dapat maintindihan yung mga suki, mga kababayan na. Okay, struggle ito. Okay, competition po sa pamagitan po ng communication, mga suki na. Ayan. Hindi mo simple. Ang struggle po ng Abdul Jaman Damahan, at least po maintindihan yung mga suki, mga kababayan na. Ayan. Struggle ito para sa kabutihan ng lahat na. So, hindi na kailangan maggera, hindi na kailangan mag-assassinate. Panglaban lang natin patas na ekonomiya, mga suki, no? Patas na karapatan. Tabla na. Okay, kahit paanong kagaling nila, tabla na po, mga suki. Kung ma-achieve natin ang mga pangarap natin, base po sa paniwala natin, no? Okay, yan po ang dapat isa puso natin, isa isip natin, para tabla po ang labanan, mga suki, mga kababayan, no? Dito sa daigdig. Okay. Kung may corporation sila, dapat may corporation din mga Muslim, mga suki, no? Kung mayroon sila mga negosyo ganun, dapat may negosyo din mga Muslim ganun po, mga suki, no? Para matabla ang labanan po sa daigdig, mga suki, no? Mabigat ito. Talagang mabigat ito, mga suki, mga kababayan, itong labanan nito, no? Okay. Noon pa hanggang ngayon, yan ang labanan po, mga suki, no? Kung hindi nyo makuha, kung hindi nyo nabasa, yan po ang pinakamabigat na labanan po, mga kasalukuyan, no? Lahat ng teknolohiya, okay, ginamit na sa atin para durugin po ang agama Islam natin. Hindi kaya po, mga suki, no? Hindi kaya. Dahil po, yung guidance po binigyan ni Prophet Muhammad, kompleto, at saka mga practice niya, kompleto po para sa atin, mga Muslim, mga suki, mga kababayan. Tayo na lang magpalinlang eh. Lalo na mga leader po, yan ang magpalinlang. Mga leader natin yan po magpalinlang. Sasabihin ko ngayon po, yan ang magpalinlang. Lahat ng okay, utos, yun ang sinunod din nila. Okay, hindi po sinunod ang dapat mag-evade tayo sa mga ganun, mga yan, pinadala po sa mga pinakapit po sa politika natin, mga suki, no? Okay? Yung hindi maganda para sa atin. Yung fitna ba? Directly fitna ito makasira sa atin, mga suki, mga kababayan. Fitna number 1. Okay, sa buong daigdig. Yan po ay makasira sa atin, mga suki, mga kababayan, na. Okay, yung mga mababaw ang pag-isip, mababaw ang intellect, okay, yun. Napitnahan, mga suki, no? Napitnahan. Kaya dangerous. Kung napitnahan ng mga leader, very dangerous na po sa community, sa kauman ng mga Muslim. Oh, yan po pinasama yung fitna. O, ganito gawin mo, ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo. Mapasama. Okay, kung matigas ang panindigan mo, mga may prinsipyo, kasi ang klaso ng tao, meron dalawa, no? Okay, ang tao oportunidad. Okay, pag meron na pagkakitaan, okay, grab ng grab kaagad. Okay, may tao naman maprinsipyo. Kung kahit meron na oportunidad, pagkaalam niya na hindi makabuti sa general interest natin, hindi yan. Manatili po ganyan, stop lang siya. Standby lang siya, steady lang siya. Yon po ang dalawang klase ng tao. Meron yung tao, pag makita ng oportunidad, kahit pa mamatay na lahat ng nasa likod niya, i-grab niya yon, mga subi. Yan ang dangerous eh. So meron naman tao, okay, hindi maniwala kaagad-agad, mag-isip, mag-aral, magbasa muna, okay, bago magdesisyon. Yan po ang mga magagaling tao, no? Yung mga prinsipyo. So yan po ang okay, pag-aralan natin, no? Okay. Wala, direct na ito ang ginawa po ng ng Israeli. Okay, panira po na sa atin, mga suki, mga Muslim umma na ito, mga suki, no? Okay. Kaya yan ang bantayan po ng lahat. Ang mga movement nila, okay, binabak po ng mga powerful
nation sa buong daigdig, mga suki, no? So yan. So yan po ang manmanan natin, mga movement yan po, mga suki, mga kababayan, no? Para pagpahirap po sa kapwa natin maniwala sa agama Islam. Okay? Anong oras na? Overtime na po, mga suki, no? Okay, meron na balita. Okay, itong tripartite ano itong balita ito? Ayan. Okay. Ano itong sinabi ni Pastor Kibuloy? Pasig Court denies Kibuloy motion to avoid warrant for his arrest. The Pasig Regional Trial Court has affirmed the issuance of warrant of arrest against religious leader Apollo Kibuloy and 5 others in relation to the non-bailable qualified human trafficking charges filed against them. Okay, in 3-page order dated April 11, the Pasig RTC Branch 159 denied the Kibuloy motion to defer or suspend proceeding and hold in abeyance the issue of warrant of arrest for the said case. After consideration of the argument brought forth by the parties, the court finds the motion to defer, suspend proceeding and hold in abeyance issuance warrant of arrest to be a prohibited motion and should be therefore be denied. Read the court order. Okay, Kibuloy earlier requested the Pasig Court to suspend its proceedings on the human trafficking case against him pending the resolution of the Secretary of Justice for the motion for reconsideration. However, the court said this reason is not one of the ground stated under Section 11, Rule 116 of the Rule of Court. Clearly, by the foregoing, there is no basis for this court to suspend the proceeding by reason of the filing of a motion for reconsideration on the resolution of the petition for review under the Department of Justice, as this is not of the ground stated under Section 11, Rule 160 of the Rule on Criminal Procedure in the other read. This court, after personally examining the information and its supporting document to find probable cause for the arrest of all accused, let all warrants of arrest be issued against them. It further stated last week, the Davao City RTC issued an arrest warrant for Kibuloy and 5 other for child sexual abuse charges. Excuse me, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. Okay, ano pa? Wala na kong oras. May press conference po si President Rodrigo Juan Duterte, no? Okay. Antayin pa natin ito, no? Okay, live ito. Ayan. Sandali lang. Baka makakuha tayo ng balita rito pa, no? Okay, break ko muna and then balikan natin press conference yun, no? So, nakuha na yung puntos ko. Bakit hawakan natin ng microphone, no? Ayan. So, ayan. Okay, press conference was Tatay Digong, no? Okay. Dito na. Wala na. Bigla lang nagpapa. Bakit nawala yun? Okay, balikan natin mga suki, no? Ayan. Grabe. Sandali lang.
Sensitive naman itong gamit ito. Okay, hindi na po makuha na wala na, no? Okay. Ay, wala na. Dini sa Misamis Occidental na ay isla din ngayon undot kaliguan ug jutay Wala nang press con. Okay, ganun po mga suki, mga kapanwalanan, no? Hindi ko nakuha ng cellphone bilang nawala po ang press con ni Tatay Digong, no? Ayan. So, ayan. So, ito ko ay magpaliwanag lang kung ano po ang kasalukuyan na ginawa po ng mga ayaw po sa agama Islam, mga suki, mga kababayan, no? Okay. Direct ko na yan, eh. Okay, direktan po panira po sa atin, mga suki, mga kababayan, na. Okay, hindi na ako magpahaba hanggang dito po, mga suki. Okay, ito. Okay, paalam muna tayo, mga suki, mga kababayan. Bawalikan na lang natin, no? Baka makita ko rin ng press code ayun mamayang hapon. Okay. Awesome! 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 Okay. So, yan po, mga suki, mga kababayan, na. Okay, so, ang labanan empire ng Islamic Empire, at saka itong kabila naman, ganun yan. So, pamagitan po sa sinasabi ko sa pag-aaral na pang-ekonomiya po, yan ang makabalansi po sa atin, no? So, dapat ang ekonomiya ng mga Muslim ay malakas din, mga suki, no? Para patas po ang labanan. Kung hindi ka labanan mo sa gera, may kalakas ng puwersa nila, wala. Ubus po ang Hamas. Okay, sa labanan nila. Pag labanan po ng labanan ng ganun, mga suki, no? Ubus sila. Can you imagine, tatlong anak ni Hania, Ismail Hania, na todas, okay, sa advance po ng technology po ng ginagamit nila po diyan po sa Gaza Strip, no? Wala, ubos tayo. Pag ang labanan po ay bakbakan. Ang labanan, dapat labanan po ng pang-ekonomiya, mga suki, no? Pang-financial, okay, magpalakas po ng financial ang mga Muslim umma, no? Okay. Yan ang labanan na patas. Ayan. Okay, mga suki, hindi kasi nababasa nyo ang ang mga estrahiya, okay, paglupig po sa atin, mga suki, no? Pagdaog-daog ba sa atin, sabi ng Bisaya, hindi nyo po maintindihan. Okay. Okay, mga suki, mga kababayan, magpaalam tayo. Okay, sa consolidated news natin, okay, araw-araw nyo marinig regular program na. Sa prime time din ay marinig nyo na po ang programa natin, na. Okay. So, okay, so dito po sa consolidated news natin, sa apps po ng apps na Mahan Live Stream News TV, okay, Corporation, sa programa Halo-Halo Special, Opinion, Balita at iba pa, and then
ay itong serbisyo publiko tinig ng mamamayan at saka ugnayan natin sa mamamayan, no? Makinig lang kayo sa problema. Marami kayong makuha information sa atin, mga suki, no? Okay. Ayan. Huwag tayo matakot po pag ang katwiran natin katotohanan, no? Kahit pa kapalit buhay natin, huwag tayo matakot. Okay. Kaya nga sabi ko, kung meron magagalaw sa akin, wala ko kasalanan, okay? Hero ko. O kaya suhada ako, mga suki, mga kababayan, no? Pangarap ko, kung pinatayin ako dito sa programa ko dahil ganon mga sinasabi ko, okay? Suhada ako, mga suki, mga kababayan. Sahid ako. Okay. Sahid ako dahil sa aking niyat, no? Okay. Hero. Talagang si Abdul Jaman Damahan. Kung meron na mag-isip ay katayin ako dahil sa paniwala ko, sahid po si Abdul Jaman Damahan. Ayan. Sige. Okay, paalam ako. Wala akong masamang tinapay sa inyo, katotohanan lang sinasabi natin. Okay, pagdepensa po sa katwiran natin po. Okay, sa ating mga Bill of Rights, sa ating human rights, sa ating press freedom, okay, freedom of opinion, lahat-lahat na. Sakop na ito na sa United Nations Declaration po ng United Nations Charter. Lahat may karapatan, pati sa Constitution natin, Bill of Rights, dito sa Pilipinas, lahat tayo may karapatan na magsalita, mga suki, no? Okay, naintindihan natin lahat yun. Pati UN Charter, pati itong Philippine Constitution natin, maintindihan po ng inyong abang lingkod, Abdul Jaman Damahan, no? Ayan. Hindi tayo lumalabag diyan. Tayo ay magdepensa lang, okay, kung anong katwiran po, mga suki, no? Ayan. Huwag tayo matakot makipag-argumento, makipag-debate kung tayo po ay nasagasaan, mga suki, mga kababayan, no? Huwag tayo matakot. Kahit pa ang kapalit buhay, huwag kayo matakot, mga suki, no? Ayan. Okay, paalam ako. Wala akong masamang tinapay. This has been Abs Namahan, mga kababayan. And then, babalik tayo sa gabi, primetime news, mga suki. Bye-bye na. Di ka dapat matakot, mga suki, no? Ayan. Ang programa legislation bilang balita at ibabaw ay tumatalakay sa mga isupang kasalukuyan at nakaraan. Politika, opinyon, komentaryo at balita, ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang pinapanihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Female voice, male voice, lolly voice, monster voice.